araw at sa lahat ng ating mga kababayan dyan, saan mang sulok kayo ng mundo, kamusta po kayo? At ito na naman po ang inyong Mami Girly at welcome po sa ating Jervin's Kitchen. Isa na naman pong masarap na ulam ang ibabahagi ko sa inyo at ito po ay ang embutido. Pero hindi po tayo gagamit dito ng giniling na karne. Ang gagamitin po natin ay tofu or tokwa. Kaya magsisimula na po tayo. But bago tayo magsimula, ipapakita ko muna sa inyo ang ating mga kailangang ingredients. So ito yung mga kailangan natin, ang carrot, sibuyas, garlic, spring onion, red bell pepper, green bell pepper, pasas or raisins, at itlog. Itong nasa harapan natin ay optional lang kung gusto nyong lagyan. So, meron tayong itlog na pula, hotdog, at keso. Ihiwain natin to mamaya. Kailangan din natin dito ng breadcrumbs, flour, ang ating margarine, and we need oil for frying. Kailangan din natin syempre ng iodized salt, pepper, at liquid seasoning. So, yung gamit ko is maggi seasoning. Sabi ko nga, hindi tayo gagamit ng giniling na baboy. So, ang gagamitin natin is ang tokwa. So, itong tokwa na to, maliit lang kasi yung mga nabili kong tokwa. So, mga 7 or 8 pieces pwede na. Pero pag yung malalaking tokwa, ang bibilihin natin, siguro mga 6 na piraso, 5 piraso is pwede na. Ngayon, ang gagawin natin sa tokwa, parang imamash lang natin siyang ganyan. So, lahat yan, imamash natin. So, kailangan durog na durog siya. Ayan, durog na siya. So, iset aside muna natin. Ngayon, meron tayong kitchen towel dito at lalagay natin itong tokwa. Hatiin ko siya sa 2. At pagkatapos, pipigain natin to para mawala yung water. Ayan. So, ngayon, pagsasama-samahin lang natin yung ating mga ingredients. So, yung carrot, bell pepper, spring onion, ang ating sibuyas, pasas, at garlic. So, halu-haluin lang natin yan. I-mix natin lahat.
1 tablespoon of liquid seasoning lang. Yan, haluin uli natin. Set aside muna natin. And then, ang ating egg. So, hatiin lang din natin yan. So, ito na yung ilalagay natin sa loob ng ating embutido. At ito na nga ang ating finished product ng ating embutido. Make sure na malinis po ang ating kamay pag hawak sa ating mga pagkain.
At ito na po ang ating finished product ng ating embutido. O diba, ang sosyal ng dating, hindi mo akalain na tokwa lang siya.